Ate Jai. At katao, dahil din yung katao niya. Apa mo yun? Apa mo. Makin katwa ka di dahil. Hindi ba 15 minutes nga pas kuya? Pwede na tao si Alao mo? Macau awit. Ay, baka na ulo. Ano nga kwarta dito pinuran mo? Napamalan Jaffy. Ayuda tayo ng Pilipino. Asa? Umasa. Nagman 600 na. Diba nakaala ka mo tayo ng diyo?Ag-wish tayo man. Ayuda from government. Wow! Ay.
Ang peke mo naman. Awanin. Oh, 6 minutes. Adabay. 10 minutes, ay 15 minutes later. Sayang kaya million. 9 to 9. Nabulyot tayo pa lang. Ano mo pa na nalapas? Silent. Dati pa niya yung sa photo na isa. Di ba nasa? Ang cute yung matenda kas na falling ko. Nakadyo yung natawag na rin. Ang gawin ko ang fireworks ng mga nagsayang lang sila ng ilang dollar. Sana binigay nila sa mga nandito at sana nakakatulong ka. Yan na, yan na, yan na. Ayun na. Ito'y damot ni nga Macau-tao. Kung nagbasok mo ako, nakapag-edit ako sa nalawa, ano? Bakit yung fireworks? Ito di Pilipinas na ito. Isus, magar mo pa yun. At kakartiro na. Tumayag no. Wala, Pinas. Simpataya na si Pia. Ayun na. Wala. Buya kayo lang. Ay. Tapos isa ka na papay mo. Sapatos ko. Samsung yang phone mo tayo? So nga, the limit na the video.
3 minutes na lang. Kailan? Dito kay pinalidan. Same. Naka-pro awan iti progression na. Kapalitan nga ano di. Maniyo kita dito. Mani. Awan tinag lang. Mag-focus kayo ulit ko. Bigla ko titin to dati. Complete tayo gagawin. Awang ka kompetensya mo. Wow!